Shoutout mga katik, mayroon tayong chinik na water heater, Panasonic yung kanyang brand. Ayan. Nakasagad yan yung kanyang temperature. Tinanggal lang natin yung kanyang knob. So, ang problem nito mga katik ay wala siyang init. Hindi uminit yung kanyang tubig. Pero nakita nyo mga katik yan, may power yan. Oh. Naka-on yan. So dito to mga katik sa palapag, no, kinapit awiyang. Dito natin i-check. Ayan, nakasagad yung kanyang thermostat mga katik, pero wala pa rin siyang init. Okay naman yung kanyang power. Ayan, power connection. Ngayon, ayan, nakasagad yan. Bubuksan na natin mga katik. I-check natin kung ano yung kanyang problem. Wala pa rin, nakalulang yung kanyang pressure ng tubig, pero kahit konting init wala. Yan. So o-open na natin mga katik. So yung una nating i-check dito mga katik, yung kanyang power. Tapos good naman yung kanyang power. I-check natin yung kanyang mga thermostat. Yan, thermostat din yan mga katik. Thermal cut off yan. Yan yung nag-ano sa init. Siya yung nagsisense. Yan. Yung dalawa na yan, i-check natin yan mga katik. Chinik ko na, good naman. Mayroong continuity. Nakita kong problem dito mga katik, itong sensor nya. Dyan yan sa water sensor. So yun, ang gagawin natin mga katik, i-bypass natin. Pwede yan i-bypass para gumana yung unit. Yan, kasi wala naman tayong makuhanan dito sa province. So iba-bypass lang natin yan mga katik. Naka-series yan sa thermostat. Tapos yan, iinit na yan. Yan, i-bypass na natin mga katik. So tara, samahan nyo ako. Yan. So yan mga katik, na-bypass na natin. Ayan. Yan, pinagdikit natin yung dalawang connection nya. Ayan, yung dalawang wire mga katik. Pinagdikit lang natin yan. Yung kanyang thermostat, ayan, yan yung nakakonect. Ayan. Ayan, binaypass na natin yan mga katik. Ilinagay lang natin pero wala na yan. Ayan o. Wala na yan. Nakaputol na yung wire niyan. Yung dalawa na lang na wire na papunta doon sa thermostat niya.
Yun yung pinagdikit natin. Ayan, oh. So yan yung ginawa ko mga katik. So ititesting na natin mga katik, no, kung under yung, kung iinit yung kanyang heater. So try natin mga katik. Testing. Ayan. Sukatan natin ng power yung heater niya mga katik, kung mayroon na bang pumasok na supply doon sa kanyang heater. Ayan. Tingnan natin mga katik. Lagay natin sa voltage sa AC. Ayan. On natin. Ayan, naka-on na yan mga katik. And lalagay natin yung isang wire. Ayan. Ayan, oh. Sabihin pag umilaw yan, may 220 na pumasok. Ayan. So titingnan natin, i-check na natin yung kanyang tubig mga katik. Ayan, mainit na, oh. I-check na natin yung kanyang tubig kung umiinit na ba. So ayan, kasagad na yan mga katik. Tinakpan na natin. Ayan. Ayan, oh. Antayin natin. Antayin natin umusok. Antayin natin umusok yung kanyang tubig. Ayan, nakita nyo mga katik, umusok na. So umiinit na yan, di ba? So yun lang yung naging problem niya mga katik, yung kanyang water sensor. Ayan, grabing init niya, oh. Sarap na maligo ulit. So another satisfy na naman yung ating client mga katik. Natsambahan na naman natin yung problem. Ayan. So off na natin. Try natin yung high muna. Naka-high yan mga katik. Try natin yung high kung mayroon pa rin. So done na tayo mga katik. Salamat sa inyong panonood pala mga katik. Sana mayroon kayong natutunan sa ating video. At abangan nyo mga katik yung susunod na mga video natin, no? Paki-subscribe naman mga katik sa ating YouTube channel and sa ating Facebook page. Paki-follow na rin. Follow and subscribe. So yun. Yan. Done na tayo mga katik. Salamat. Bye bye.